Assalamualaikum everyone. Ngayong adlaw mga higala. Kami ay pupunta ngayon ng Mussaffa. Mussaffa kami naman ang bibisita doon. So, ang laki na ng tiyan ko. Buyag. Ayan. Ayan. Sabi ko sa asawa ko, tayo naman ang pumunta doon kasi nga lagi na lang sila bibisita dito. So, i-surprise namin yung mga bata. Kami ang magbibisita. Sabi ko sa kanila no. Huwag sabihin sa mga bata na pupunta kami. Gusto nga namin surprise. Sa bag ko, hindi talaga mawawala itong aking Vicks. Ito siya. Ayan. Kay pag wala ito talaga namang magsikupatay suka dito sa sakit. So ito lang yung dalhin kong bag. Maliit lang. Kay ang laman lang ito pera tsaka mga cards ko. Ito yung ano dito, Dalma Mall dito sa Mussaffa. Ayan. Sa Mussaffa meron din silang mall pero ito yun. Ayan. Malaki yan siya. Liko na lang, doon na kami sa bahay ng kapatid ng asawa ko. Ayan, pag after nitong tulay na ito. Mussaffa na kami. Ang kaibahan dito sa Mussaffa no, kay maliliit yung building nila dito. Hindi katulad dun sa Abu Dhabi, doon sa city ng Abu Dhabi. Malalaki, pero ito naman yung maliliit lang ang bahay dito, ang building. Ganito siya oh. Maraming space. So ganito yung mga bahay-bahay dito. Ayan, kung makikita nyo. Ay, nakita ko naman yung bahay na gusto ko, Papo. Na? Ito yung gusto kong bahay, oh. This is Filipino style house. Ang ganda ng ano, hindi na siya malabo. Oh, I'm with Hanukuti today. Who is that? Who is this? This is Mitu. And Papa playing latu-latu. Oh! This is Mitu. Huh? Andy. I'm your Andy. This is my Hanukuti. Huh? And this is? This is who is this? Who is that? Who is that? And he doesn't know my name. Who is that? And he doesn't know my name. Do you know my name? You don't know the name? What do you call me? Huh? Ikaka. You call me Ikaka, right? Hey, Kaka. What is Mutu? Give me. Huh? Mutu? Papa! Ayan. Hey. Oh.
Ano po, dear? We are in our, ano po house? Oh! Okay. Oh! It's my butt. You want it? It's my butt. It's my butt. It's zero or oh. Is it oh? Look! Oh, zero. Come, come, come. It's okay. Zero. I like it. What's in it? Show the camera. Hello. Wow, that's wow. Mas bago ba? There you go. Huh? You go down? My daddy is. You give your mother? So, nagkain kami na ng chicheria. You like it? Huh? Oh, wow. What is that? Zero? So ayan, pauwi na kami. As usual, maingay. Ito yung labas. So ganyan lang yung dinadaanan namin. Pauwi na kami ng bahay. Madilim na pala dito sa loob ng sasakyan.